So, hi guys! Ngayon ay gagawa tayo ng buko pie. Okay, tayo ng asin. Half teaspoon ng asin. Sugar. So, dagdagan nyo na lang ng sugar. Sa akin kasi gusto ko medyo matamis yung crust. Kaya dagdagan ko lang ng 1/2 tapos 1/2 tapos 1/4. Bali 3/4 na sugar. Kaya tayo ng unsalted butter. Bali 200 grams na unsalted butter. So, yun po yung ginagamit ko. So, yun po. Ikakat ko lang yun ng kinakat ko lang siya dyan. Tapos yan na po yung ano ko. Grams kasi itong itong unsalted butter. So i-crush na natin. Same time nagluluto ako ng halaya guys. Yung isa kong kamay na sa nasa kawali. Siya. Nagsistir ako ng halaya habang nagkakras ng pie crust. Yan. So, ito po yung pinaka-basic na pie crust. So, kung may sa Pilipinas naman kayo, pwede naman kayong gumamit ng shortening or meron kayong available na shortening. Pwede nyo naman gamitin kasi ako wala. So, butter na lang po ginamit ko. And salted butter. Ito natin siya i-mold sa ating pie molder. So, dapat ganito na guys yung consistency niya. Yan, nakikita nyo, nag-incorporate na yung butter sa flour natin at sugar at asin. Yan guys. So, dapat ganito yung texture ng ating crust. So, imo-mold ko na siya dyan. Same time, naghahalo ako ng halaya natin kasi baka magdikit. Ko guys. Lulito ako ng halaya. Ayan na siya guys. So, sama-sama na sila dito. So, imo-mold na natin siya dun sa ating lagayan. Ayan. So, ilalagay na natin siya. Ayan. Si-shape siya natin dito sa ating pie crust. Ayan. Kung medyo makapal guys, pwede nyo siyang bawasan tapos ilagay nyo mamaya dun sa taas ng ng pie natin. Ayan. Ayan kasi yung ginagawa ko. Ayan, bawasan ko nga to. Bawasan ko lang ng konti lang. Pero lalagay ko na rin naman mamaya yan pag di siya kumasya. Ayan guys, so shape lang natin siya hanggang sa makuha na natin yung shape ng pie. Guys, i-grease pala natin yung ating molder para hindi dumikit yung ating pie. So, yan. Nag-grease ko na siya. So, pwede na natin ilagay. Sorry guys, nakakalimutan. Guys, ito na yung itsura ng ating pie crust. So, ilalagay natin to sa fridge ng 1 hour para mag-chill lang. And then, gagawa tayo ng ating buko pie filling. Guys, niyan ako lang siya ng fork. Tapos, ready na to chill in our freezer or in our fridge for 1 hour. Gawin na
natin yung ating buko pie filling. So, meron akong coconut strips dito. Natiin ko lang to. Bali, 100 grams lang yung gagamitin natin. Yan. So, okay na yan. Para sa ating one buko pie. Kasi maglalagay pa tayo mamaya ng halaya. So, okay lang yan na 100 grams. Then, lalagay natin yung natirang condensed milk. Hinati ko to kanina. Guys. Yan. Then, maglalagay tayo ng 3/4 or half sugar. Gusto ko siya mas sweet kasi siya. So, half a cup of sugar. So, maglalagay na tayo ng vanilla. Maglagay na ako. So, optional lang yan guys kung gusto nyo or hindi. And then, maglalagay tayo ng isang pirasong itlog. Yan guys, so maglalagay tayo ng isang itlog. Yan. Then, half a cup of water. Tapos, maglalagay tayo ng 1 cup of all-purpose flour. Then, i-mix na natin siya guys. Bago ko makalimutan, lagay din tayo ng salt. So, ito, 1/4 teaspoon of salt. So, depende yan sa preference nyo kung gusto nyo ng matamis o hindi. So, yun na guys. So, i-mix na natin siya. Yan na siya guys. So, nakikita nyo? Yan. Adjust nyo na lang guys mamaya. Pag masyado siyang matamis, adjust nyo na lang. Pwede nyo siyang dagdagan ng water at ng flour. Pero sa akin, okay na to. Saktong-sakto lang yung tamis. Okay, i-fill na natin to sa ating buko pie. Tapos, i-bake na natin. So, after a while, guys, ito na yung itsura ng ating filling. Ayan. Ayan. So, in-adjust ko to guys. So, dinagdagan ko siya ng 1/4 water and 1/4 din na flour. So, bali, naging medyo ano siya, medyo runny yung consistency niya. Ayan. So, pwede na natin siyang i-fill sa ating buko pie na mixture. So, hi guys! Ito na yung ating buko pie filling. So, in-adjust ko siya, dinagdagan ko siya ng 1/4 cup of water and 1/4 cup of all-purpose flour. Ayan. So, gusto ko kasi ganito yung consistency ng ating filling. Ayan. So, i-bake na natin siya guys at ready na to ilagay sa ating dough. Lagay na natin yung ating halaya. Sumasayo.
So, yung next natin is yung ating buko. Buko filling. Yan guys. Sarap. Sarap ng halaya. Yan guys. So, next one is yung ating buko. Yan. Ito yung guys, yung ginawa natin kanina. Yan, so i-fill lang natin yan. Yummy. Lalaway ko guys. Masarap to kasi. So, dapat kasi hindi siya masyadong marami yung ating filling yan. Saka pa. Kasi pag sinobran natin kanina, di siya kakasya dyan. So, pag 200 grams na nilagay natin na coconut, so 100 grams lang yan. So, yan. Yan na yung kalabasan niya. Tapos, i-cover siya natin itong natirang crust natin kanina. So, dinivide ko yung crust, tapos natira ko para itatapos natin sa taas. So, yan guys, na-cover na natin yung ating pie. So, i-ano lang natin ng tinidor. Tapos, para may singawan lang yung ano. Yan. So, ibibake na natin siya. So, thank you so much guys for watching and enjoy the ube buko pie recipe. So, for the exact measurements, kindly comment down below. Thank you guys and stay safe and God bless.